video, we are going to talk about how to use fire extinguisher. Paano gamitin ang fire extinguisher? Ikaw ba alam mo paano gamitin ang fire extinguisher? Kung hindi, panoorin mo ito. What are the topic objectives of fire extinguishers? First, we need to know the list or the elements that make up a fire. Ano ang mga layunin na dapat nating malaman sa video na ito? List the elements that make up a fire. Una, listahan ng mga elemento kung bakit nagkakaroon ng sunog. Number 2, explain how to prevent fires from causing loss of life and property. Upang malaman natin paano masugpo ang sunog na sanhi ng pagkawala ng buhay o mga pag-aari. Number 3, list of classifications of fires and fire extinguishers upang malaman natin kung ano ang mga klasifikasyon ng sunog at pamatay sunog o ang tinatawag na fire extinguisher. Number 4, explain when and how to use fire extinguishers. Malaman natin kung paano gamitin ng wasto ang fire extinguishers. What are the elements of fire? O ano ang mga elemento ng sunog? Ano ang mga ito? In the elements of fire, we have 3 elements. The oxygen, or ang hangin, heat, o init, at fuel, o panggatong. Maybe it could be gas, papel, kahoy, tela, basura, at iba pa. At ang resulta nito ay tinatawag na chemical reaction. The elements of fire composed of 3 components. It cannot be one element only, or the absence of one element. Ang ibig sabihin, hindi magkakaroon ng sunog kung hindi pinagsama ang 3 elementong ito. Ito yung heat, fuel, at oxygen. Halimbawa, walang oxygen o hangin, hindi magkakaroon ng sunog. At kung mabuo ang 3 element na ito ay tinatawag na chemical reaction. At ito ang simula ng pagkakaroon ng apoy ng pagmumulan ng sunog. Now, what are the sources of fire? Ano ang mga dahilan ng pinagmumulan ng sunog? Electricity o kuryente, kagaya ng extension wires na maraming nakasaksak o yung short circuit. Cigarettes o sinding sigarilyo, pagtapon ng sigarilyo lalo na may mga bagay na madaling masunog, tela, papel, o sa basurahan, o tuyong mga dahon at damo. Welding or a structural way of joining materials o paghihinang. Ito ay isang paraan ng pagdidikit ng 2 piraso ng mga metal sa pamamagitan ng init. Yung ginagamit sa construction of buildings o machine o welding machine shops. Friction or rubbing together sticks to ignite a starter flame, gaya ng pagkiskis o pagsindi ng posporo. That's what we call friction. The classes of fire. Fire classification, we should know what is the cause of fire and how it started, so we may be able to extinguish the fire by the correct usage of fire extinguisher according to its classification. We have the classification of fire. Class A o ordinary combustible materials. Ito yung wood, paper, cloth, trash, rubber, some plastic. Class B, ito naman yung flammable liquids, oil, grease, paint, gasoline, solvents, alcohol, ether. Class C, live electrical equipment or electrical panel, motor, wiring, electronic equipment. Class D, ito naman yung sa combustible metals or magnesium, aluminum,
titanium, sodium, lithium. Class K, this is the commercial cooking equipment like cooking oils, animal fats, vegetable oils. Ang paggamit ng fire extinguisher ay base sa kung ano ang dahilan ng sunog at kung paano nagsimula. Ang fire extinguisher ay may 5 klasifikasyon. Appropriate use of fire extinguishers. Mga nararapat sa paggamit ng fire extinguishers. Number 1, alarm has been sounded. Kung ang alarma ay pinatunog. Building has been evacuated. Kung nagkaroon ng building evacuation o paglikas ng isang gusali. Fire is small and confined. Kung ang sunog ay maliit at nakakulong lang sa isang masikip na lugar, halimbawa sa kwarto, office, at di pa kumakalat. In short, it is when fire is manageable at kaya lang sugpuin ng fire extinguisher. You can fight back the fire with your back towards an escape route. Pwede mong labanan ang pagpatay ng sunog gamit ng fire extinguisher habang ang likod mo ay patungo sa daanan ng paglabas o escape route or exit. Dapat alam mo na makakalabas ka agad bago supuin ang sunog. The extinguisher matches the fire type. Kung tama ang fire extinguisher na ginamit mo o ayon sa tipo ng sunog, ito yung sinasabi kong classification of fire. The extinguisher works effectively kung ang fire extinguisher ay gumagana ng maayos. You are properly trained in the use of fire extinguisher kung ikaw ay sinanay ng maayos sa paggamit ng fire extinguisher. You are confident that you can put out the fire kung ikaw ay may tiwala na kaya mong sugpuin ang sunog. Inappropriate use of fire extinguishers. Mga di nararapat na paggamit ng fire extinguisher. Ito naman yung mga hindi kailangan sa paggamit ng fire extinguisher. Una, the fire is large and has grown beyond its original confined space. Kung ang sunog ay malaki na at tumawid sa kabilang silid o lugar. Your escape path is threatened. Kung ang iyong pagdaraanan palabas o exit ay delikado na, dahil ito ay naharangan ng mga naglalaglagang debris o kahoy galing sa sunog. You are not sure if you have the correct type of fire extinguisher kung hindi ka sigurado sa tamang fire extinguisher na gagamitin mo. Personal hazards o pansariling panganib, smoke and noxious fumes. Ito yung usok at abo na nakakalason. Pag ang usok ay pumasok sa ating katawan, magkakaroon tayo ng respiratory irritation or shortness of breath. Or worse, magiging dahilan ito sa pagkamatay kung di maagapan. Kaya siguraduhing makalabas agad sa gusaling may sunog. Smoke and fumes cause unconsciousness. Usok na dahilan ng pagkawalang malay. Death may result. Resulta ng pagkamatay. Ano ang dapat nating unang gawin kung may sunog? Step 1. Tumawag ng tulong sa iba bago subukang patayin ang sunog. Step 2. Check for your own safety before starting to extinguish a fire. Unahin muna ang kaligtasan bago simulan ang pagpatay ng apoy. If you have any physical problem, you should call nearest person and call someone. Kung ikaw ay may pisikal na karamdaman, dapat tumawag sa pinakamalapit na tao o tumawag kahit kanino upang ikaw ay matulungan. If someone help you,
You can go outside and get fresh air. Kung may tao nang tumulong sa'yo, pwede kang lumabas at huminga ng preskong hangin para maibalik ang normal na paghinga. If you choose use the fire extinguisher, you should allow, check, or kung gusto mong gumamit ng fire extinguisher, dapat tignan ang gauge o indicator kung ito ay nakatutok sa green. Ibig sabihin, ito ay may laman at pwede pang gamitin. Kung ito naman ay nasa pula, di ito pwedeng gamitin kasi ito ay kulang sa timbang o wala ng laman. Use the pass technique. Ito yung PASS. P stands for pull, A for aim, S for squeeze, another S for sweep. Gamitin ang pass technique upang di malito sa paggamit ng fire extinguisher. Step 4. Pull the pin. Hilain ang pin na nakakabit sa fire extinguisher. A. Aim the nozzle at the base of the fire. Itutok ang nozzle o yung nakikita nyong hawak ng tao, yung itim na kulay, kung saan nakapatong ang apoy. So that's what we call base. Ito yung sa baba. So tandaan, ang paggamit ng fire extinguisher, kailangan ikaw ay nakatayo at alamin mo ang wind direction o kung saan patungo ang hangin para maiwasan mo ang apoy. Squeeze the lever or handle. Tandaan, idiin ang paghawak ng lever o hawakan at bitawan ito kung wala nang ibubuga ang fire extinguisher dahil ito ay wala ng laman. Sweep the nozzle from left to right or vice versa para tumigil ang pagkalat ng apoy. Check the fire ash. Suriing mabuti ang abo at siguraduhin ang apoy ay patay na at di na muling magsindi pa. Now, what's the bottom line? Ano ang dapat nating natutunan sa video na ito? Use fire extinguishers for small fires. Gamitin lang ang fire extinguisher sa maliit na apoy. Fire spread because of poorly trained associates. Ang sunog ay kakalat dahil ang mga tao o trabahante ay kulang o walang pagsasanay sa kung paano pagpatay ng apoy. Wrong technique, wrong equipment, maling pamamaraan at kagamitan ang ginamit. Ganon pa man, hayaan natin ang mga professional firefighters gumawa ng kanilang trabaho. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video nito. If you have any questions or any topics that you want me to discuss, feel free to comment below. See you on the next one.